Dito si Coach Teng. So, yun. Mag-ano kami dito, Yo, what's up mga sparring kami mga ng- boss. Yun. Mga boss. Sparring namin, challenge to. Every 30 seconds, apat kami. Every 30 seconds, magpapalit kami ng kalaban. So, yun. Dito kami maglalaban Dito, sa yan. nagawa namin ring guys. So, Ito. ito yung ring na gagawin Yung paa namin. namin kailangan hindi makalabas dito sa bilog. Yun. Yan. Dito kami ano lang kami, ano namin, sasanggain lang namin yung suntok. Hindi kami pwedeng magpo-torque, hindi kami pwedeng umatras. At ano po to, goodbye sparring to sa pag-alis ni Costing dahil uuwi na siya ng Davao. So yun. Say Sugod na ni Pig. Hatag, Rebin, kay video to, luya lang siya. Tinira yung pindutin sa tunga. Ay, ikabir ang kamot, Reba. Oh, asa bi, kita ko asa. Ay putla ilang ulo bi. Barog diha ay paglingkod. Diri ka dito. Ay kadiri dapita oh. Dito kilid na diha na. Pwede ka mo patong ana ba? Ay putla ilang ulo ha. Pinag-play, pinutore mo ng pula. Ay putlang ulo ha. Kuha ilahang pan ha. Ay labad lang tail. Malabot lang tail tay. Pila basta. Utro. Patong. Patong ay lingkod patong. Kasi dito Patong. Na. Ano lang? 1 2 3 4. Puli-puli ta. 1 2 3 4 depensa. 1 2 3 4. Baba. Depensa. Ratay mo yun. ano lang oh. Depende, basta 4 5 din yung gunda pa. Ikaw na pa sumbag ng puli-puli ba? Kisa ka una. Kisa ka una. Di kami at bang una. Kami at bang pina. Kami at bang ni Coach Teng una. Dato ka. Rebin. Sibog pa ka dito Rebin. Patong sa lamisa Rebin. Ay. Ayun na rin. Delikado yung lamisa. Oh, dungan na yun. Dungan may. Dire ka. Oh. Nasa. Dito ta. Paghuman eh. Pagbaylo. Ano ta? Tuko kami rin. Ano? Next. Ina. Kana. Video. Kana. Video na ko. Sugod na. Di play na iso ko na niya. 1, 2, 3, play. Time sa ha. 10, 9, Basta 8, 7, 6, 5, 4, 3. Rumble. Time. Ano buwan? Ano po to? Hindi ko aka nang din ba? Hindi mo kamo. Bagko ko ba? Kamot ba? Ano away patunga sila ba? Time. Kaya na. Patungan niyo. Anak, patungan niyo.
Nilingaw na ka diyan na rin. Wala na kayo ibisyuhan na. Wala 5 seconds. Nahaluya. Sumakaya ka. Kaya, kapay kaya. Natin. Mga. Ay, sa kayo. Mukhaan pala sila. Gusto rin pala sila. Salis namin guys. Kabila na kayo. Kana. Kana. Dito na. Gay. Kayo guys. Na talagang may-enjoy kayo. May-enjoy kayo, makahangak na yung kapoy. Yun, Ay, mga. grabe. Napakasaya. Ay, sa ribin ka. Kahit, Maraming salamat sa pagkasunod. kahit pagod. So yun. So yun, kasama ko si Coach Team Bisaya, Ganda ng laban. si Brian TV Apps. At saka si, oy, Kuha na ni. ano, Okay, ano yung naabot? ngayon pa, Malamig boxing. dumating tong butang inang to. Saan to galing tong yawa to? Magaling talaga ni Coach Ting. Saka ni Angas Mas TV. Nakapagod talaga to pag rambulan. So, yun guys, thank you sa lahat ng sumusuporta. Yun, salamat din. Experience to guys. So, first time kong Naka-experience na experience na ganito. rambulan. Rambulan. So, Rambulan na boxing talaga. so sinong gustong mag-challenge Sparring ko si ng ganito guys, so, ano na kayo, tutuhanan kayo ha. Kasi sa amin, ano lang yun. Kung baga, duhit-duhit. Light Oh, sparring lang yan let's dahil tropa lang at yun, pamamaalam ni Coach Teng dahil uuwi na siya sa probinsya nila. So napakalaking experience din to sa amin dahil hindi namin malilimutan yung isa't isa dahil napakasaya yung tropa namin dito sa Cebu. Kami yung kasali sa Battle Baseball YouTuber pero sa ngayon hindi pa naganap yung laban na yun dahil Kasi lahat sa yung pandemya. plano namin kasi dahil sa Pandemya talaga. Oh. So, antay-antay na lang kami. Iwan ko yung ibang mga kasama ko dito eh. Hindi na sila nagtitraining dahil ano na daw, parang nawala na sila ng gana. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa. Pag gusto nyong mag-YouTuber, kailangan nyong gagawa ng content. Gawin na lang natin tong content kahit anong mangyari. Importante, masaya tayo, di ba? Galing mo Salamat. idol. Jojo idea mga Hoy, Isulong chicks. subscribe yung YouTube channel niya. Jojo Idea. please. Sabi itong isang kasama Please support namin, my napakaraming chicks yun, yung nasa labas. So, guys, Dami so yan, please chicks. subscribe. Jojo Idea, ang taga Brian TV Abs. TV Abs, And yun. also, Maraming salamat sa ang Crash Mas TV, guys. Mas TV. Labas pawis. So, maraming salamat. Nawala yung mukbang. Thank you. So, Baka din na, tapos ngayon bubugan. Putang. Nawala yung kamuti. Nautot na. wala yung kamuti. Wala na yung kamuti, wala na yung inihaw na baboy at inihaw na bangos. Yung isa, hindi yung bangos yung kinain niya. Lechon yung kinain niyo kanina. Ayun, may baon pa. Sorry guys, nahuli ako kasi nang chicks pa ako. Six pa to. Inuna ko yung chicks kaysa Huwag kang bubugan. matulo ha sa mga six mo. Ayun guys, so sana supportahan yung Yun. aming walang kwentang vlog ngayon. So, ayun, Yun. tuwaan lang guys. So, Katuwaan lang yan dahil kumbaga, alis na lang dito namin, si eh, Coach uwi Teng. ako ng Davao. So, farewell So niya. ayun, nagpaalam muna ako sa mga kaibigan ko. Si Jojo Ideas guys, please subscribe. Brian TV Abs. Yan, at saka kay Angkash Mas TV Idol. Thank you. Thank you din sa Dahil sa pagpunta dito. pagpapasok mo dito sa bahay, sa- lagyan pa tayo. May ano pa dito, may ring pa dito na yung ring sa na. kanyang asawa. Yan. Yan. Subscribe yung Salamat. YouTube channel, Nance RH. Nance RH. Mamaya na pala. Meron na yan. Kaya nga pala siya. Subscribe niyo yung YouTube channel, Nance RH. Yun. Salamat din sa kapatid ko. So yung twins niya. Magkamukha ba kami guys? Wow, pogi, pogi! Yan. Yo, thank you. Grabe, pagod pero enjoy kasi napakasaya. So, yun. Salamat sa susunod na suporta nyo. Thank you. Shout out sa 0K. 0K, nawala yung 1K. 1 million, 1M. Thank you. Zero Kung saan ito i-X na yung seller ko.
Alive pa rin?